Ganito ba humawak ng latigo, Lolo Isko? Hindi ganyan ang tamang paghawak ng latigo, Apo. Paano po ba? Tawagin mo muna si Angelito dahil tuturuan ko kayong dalawa kung paano ang wastong paggamit ng latigo. Nasaan ba ang kapatid mo? Nandoon po siya sa damuhan. Nagpapastol po ng mga baka. Sunduin mo muna siya at sabihin mong itali muna ang mga baka. Sige po, Lolo Isko. Dali-daling binagtas ni Boboy ang daan patungo sa labas ng kanilang bahay hanggang sa nakarating siya sa malawak na damuhan. Natanaw niya si Angelito na abalang nagpapastol ng mga baka. Lumapit siya sa kanyang kapatid upang kausapin ito. Angelito, tawag ka ni Lolo Isko. Bakit daw, Boboy? Sabi niya sa akin, tuturuan niya raw tayo kung paano gumamit ng latigo. Nang oras na iyon, napakamot sa ulo si Angelito. Tila hindi siya interesado sa bagay na iyon. Nako naman, ayan na naman si Lolo Isko. Pinipilit niya na naman ako. Wala naman akong hilig sa mga ginagawa niya. Ang mabuti pa, ikaw na lang ang turuan niya, Boboy. Hindi ko naman pangarap na maging isang antingero Huwag kang ganyan, Angelito. Tingnan mo, pati yung mga baka nagagalit sa'yo. Sundin mo na lang si Lolo. Baka magalit siya sa atin kapag hindi ka sumama. Sige na nga lang. Itali muna natin ang mga baka para hindi sila makawala. Nagtulungan sa pagtali sina Boboy at Angelito. Hindi nagtagal, natapos din ang kanilang ginagawa. Tara na, Angelito. Baka mainip si Lolo Isko sa kahihintay sa atin. Mabilis nilang binagtas ang daan patungo sa kanilang bahay. Pagkarating doon, dinala sila ni Mang Isko sa isang bakanting lugar kung saan ay malaya silang makagagalaw. Tumingin kayo sa akin. Ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang latigo. Hawak-hawak ni Mang Isko ang matibay na latigo. Bilang isang antingero, sanay na siyang gumamit ng latigo bilang panlaban sa mga aswang at iba pang nilalang ng dilim. Kung tutuusin, halos hindi na mabilang ang mga masasamang nilalang na napaslang ni Mang Isko. Bukod sa pagiging antingero, isa rin siyang mahusay na albularyo sa kanilang baryo. Ano? Nakuha niyo ba? Mga apo, nakuha niyo ba? Opo, Lolo Isko. Ang galing-galing niyo nga po Ngayon, kayo naman ang gumamit ng latigo. Susubukan natin ang inyong kakayahan. Sige po, Lolo. Naunang sumubok si Buboy. Kahit papaano ay marunong na siyang gumamit ng latigo. Ngunit hindi pa kasing galing ng kanyang lolo. Ang sunod na sumubok ay si Angelito. Kapansin-pansin sa galaw ng bata na para bang wala siyang gana sa kanyang ginagawa. Nakasimangot siya habang hawak ang latigo. Wari bang napipilitan lamang. Bakit ganyan ang mukha mo, Angelito? Parang hindi ka interesado. Hindi mo ba gusto ang ginagawa mo? Ayaw ko po kasing maging isang antingero. Tinatamad po akong matuto kung paano gamitin ang latigo, Lolo. Tumalim ang tingin ng matanda. Hindi niya nagustuhan ang winika ng kanyang apo. Huminga siya ng malalim at marahang lumapit kay Angelito. Apo, kailangan mong matuto. Kayong dalawa ni Buboy. Patanda na ako ng patanda. Hindi sa lahat ng panahon ay kasama niyo ako. Kailangang marunong kayong lumaban
at protektahan ang sarili nyo. Alam nyo naman, maraming mga aswang sa ating baryo. Hindi pwedeng wala kayong panangga. Tama si Lolo Isko, Angelito. Kailangan talaga nating matuto. Baka mapaslang lang tayo ng mga aswang kapag hindi tayo marunong makipaglaban sa kanila. Mga salbahe pa naman ang mga aswang. Nag-isip-isip si Angelito, sumagi sa kanyang alaala kung paano sila inatake ng mga aswang at kung paano sila ipinagtanggol ni Mang Isko noon. Hindi maipagkakailang malaki na ang isinakripisyo ng matanda, hindi lamang sa kanila, kundi pati na sa buong baryo. Mukhang tama nga kayo, Lolo Isko. Kailangan naming matuto para kahit wala kayo sa tabi namin, kaya naming protektahan ang aming sarili. Sumilay ang matamis na ngiti sa labi ni Mang Isko. Walang mapagsidlan ang tuwang nadarama niya. Nang sandaling iyon, humakbang siya palapit kay Angelito at marahang hinaplos ang ulo nito. Masaya ako dahil gusto mo nang matuto, Apo. Huwag kayong mag-alala. Sasanayin ko kayo hanggang sa maging bihasa kayo sa paghawak ng latigo. Dumaraan ang maraming araw. Patuloy na tinuruan ni Mang Isko sina Boboy at Angelito hanggang sa naging mahusay na sila sa paggamit ng latigo. Alam na nila ang iba't ibang taktika kung paano depensahan ang kanilang sarili. Ang husay nyo na, mga apo. Hindi ko na kayo kailangan turuan. Nakikita ko na magiging mas mahusay pa kayo. Kaya nyo nang lumaban kahit wala ako sa tabi nyo. Maraming salamat po sa pagtuturo sa amin, Lolo Isko. Hindi pa ito ang pagtatapos, mga apo. Marami pa kayong dapat matutuhan. Hindi lamang kung paano makipaglaban sa mga aswang. Ano po ba ang ibig niyong sabihin, Lolo? Hindi sapat na isa lamang kayong antingero. Kailangang mahusay rin kayo sa panggagamot kung sakaling masugatan kayo o di kaya'y sinaniban ng mga masasamang nilalang. Sa madaling salita, nais kong kayo ay maging isang albularyo. Nagtinginan sa isa't isa sina Boboy at Angelito. Tila duda kung may kakayahan ba sila sa panggagamot. Gusto kong maging isang albularyo, Lolo Isko. Ako rin, Lolo Isko. Pero wala naman po kaming kaalaman sa panggagamot. Hindi kagaya nyo na sobrang galing. Walang imposible sa isang bagay, lalo na kapag gusto nyo. Kung gusto nyo matututo kayo. Hali kayo, sumama kayo sa akin. Agad na tumayo ang magkapatid. Sumunod sila kay Mang Isko. Dinala sila ng matanda sa loob ng silid nito. Binuksan ng kanilang lolo ang itim na baol na matagal na nitong tinatago. Ano kaya ang laman ng baol na yan, Angelito? Dahan-dahang binuksan ni Mang Isko ang baul. Tumambad sa magkapatid ang mga halamang gamot, mga bote na may lamang lana, ugat ng puno, bulaklak, rosaryo at kung ano-ano pa. Ito ang ginagamit sa panggagamot. Bawat isa sa kanila ay mayroong papel na ginagampanan. Handa na ba kayong pasukin ang mundo ng isang albularyo? Opo, Lolo Isko. Gusto rin naming makatulong sa ibang tao kahit sa pamamagitan lang ng panggagamot. Sige, makinig kayo ng mabuti at tuturuan ko kayo.
Nakinig ng mabuti ang magkapatid. Porsigido na silang maging isang albularyo. Ipinaliwanag ni Mang Isko kung paano gamitin ang mga bagay sa loob ng baul at mabilis naman itong nauunawaan ni na Boboy at Angelito. Ngunit hindi pa ganoon kalawak ang kanilang kaalaman sa panggagamot. Isang gabi, nabulabog ang kanilang tulog dahil sa sunod-sunod na katok. May tao po ba dyan? Mang Isko, tulungan niyo po ako. May tao sa labas. Lolo Isko, mukhang kailangan niya ng tulong. Sindihan mo ang lampara, Angelito. Mabilis na kumilos si Angelito upang sindihan ang lampara. Hanggang sa nagkaroon ng liwanag sa paligid. Papasukin mo kung sino man ang humihingi ng tulong. Opo, sige po, Lolo. Dali-daling pinihit ni Angelito ang pinto at binuksan ito. Tumambad sa kanya ang mukha ng isang lalaki, sugatan at naliligo sa sariling dugo. Ako si Ador. Kailangan ko ng tulong nyo. Nasaan ang lolo mo? Nandito po siya sa loob. Hali kayo. Pasok po kayo. Agad na pumasok ang lalaki. Hirap na siyang lumakad at nanghihina na. Nang makapasok siya sa loob ng bahay, mabilis na sinarhan ni Angelito ang pinto. Mang Isko, tulungan niyo ako. Inatake ako ng aswang. Nako, ang laki ng mga sugat sa mukha mo. Kailangang gamutin sa lalong madaling panahon. Angelito, dalhin mo rito ang aking baol at tawagin mo na rin si Boboy. Sige po, Lolo Isko. Nang makabalik si Angelito, kasama na niya si Boboy, inilagay niya ang baul sa ibabaw ng mesa. Mga apo, gamutin niyo ang lalaking ito. Nanlaki ang mga mata ni Ador. Wari bang nagulat siya sa winika ng matanda. Tiningnan niya ang dalawang bata at saka nagsalita. Ano? Bakit sila? Ikaw ang kailangan ko, Mang Isko. Hindi ang mga batang yan. Magtiwala ka sa aking mga apo. Hindi ko sila uutusan kung wala silang kakayahan sa panggagamot. Tumahimik na lamang si Adora. Wala na siyang nagawa, kundi ay ang igalang na lamang ang desisyon ni Mang Isko. Hindi nagtagal, sinimulan na ng magkapatid ang panggagamot. Ginamit nila ang mga kaalamang itinuro sa kanila ni Mang Isko. Pakiabot ng bote ng lana, Angelito. Pati na rin ang halamang gamot. Ito na, Boboy. Tulungan na kita sa paglagay ng mga halamang gamot. Kawawa naman itong si Kuya. Dinurog talaga ng aswang ang mukha niya. Nagtulungan ang magkapatid sa panggagamot. Ginamit din nila ang orasyon na itinuro ni Mang Isko. Makalipas ang mahigit 1 oras, unti-unti nang bumuti ang kalagayan ng biktima. Nararamdaman kong bumabalik na ang aking lakas. Hindi na rin masyadong mahapdi ang mga sugat ko. Salamat sa inyo. Mga bata, salamat sa inyo. Mga albularyo rin pala kayo. Kay Lolo Isko po kayo magpasalamat dahil siya ang nagturo sa amin kung paano manggagamot. Napangiti na lamang si Mang Isko. Masaya siya sa nagawa ng kanyang mga apo. Binabati ko kayo, Boboy at Angelito. Tagumpay kayo sa panggagamot. Mula ngayon, ituring niyo na ang inyong mga sarili bilang albularyo. Talaga po ba, Lolo Isko? Albularyo na kami ni Angelito? Oo naman, Boboy. Ang husay niyo kasi. Lakasan niyo lang ang inyong loob at huwag ninyong kakalimutan ang mga biling ko. Malayo pa ang mararating niyo, mga apo. Maraming salamat po, Lolo Isko. The best po talaga kayo. Sa hindi inaasahang pangyayari, makalipas ang 3 araw, pumanaw si Mang Isko dahil sa katandaan. Isang kumikinang na bato ang iniluwa nito. Hinala ng magkapatid, iyon ang mahiwagang anting-anting ng kanilang lolo.
Dumapo sa palad ni Angelito ang batong iyon at sa katuluyang binawian ng buhay ang matanda. Labis na nalungkot ang magkapatid at halos hindi nila matanggap ang pagkawala ng matanda. Ngunit sa kabila ng pagpanaw ni Mang Isko, pinili ni na Boboy at Angelito na magpakatatag sa buhay. Lalo na't usap-usapan na naman sa kanilang baryo ang mainit na pananalakay ng mga aswang. Ngayong wala na si Lolo, ipagpatuloy natin ang nasimulan niya. Tayo naman ang tutulong sa mga tao sa ating baryo at tayo rin ang gagamot sa mga biktima ng aswang. Tama ka, Boboy. Hindi na rin sila pwedeng pabayaan. Gamitin natin ang ating kakayahan para tulungan sila. Labis-labis ang pasasalamat ng magkapatid sa iniwang kaalaman ni Mang Isko. Natuto silang tumayo sa sarili nilang mga paa at nagawa na rin nilang proteksyonan ang mga tao sa kanilang lugar. Isang gabi, tahol ng tahol ang aso sa labas ng kanilang bahay. Maliwanag ang buwan ng sandaling iyon. Tumayo si Boboy at sumilip sa bintana. Natanaw niya ang isang batang babae na nasa labas ng kanilang bahay. Umiiyak at tila natataranta. Halos kaedad lang nila ang batang iyon. Angelito, may batang babae sa labas ng bahay. Gabing-gabi na ah. Bakit kaya gumagala pa ang batang yan? Hindi niya ba alam na delikado rito? Ewan ko lang sa batang yan. Mukhang ngayon ko lang siya nakita. Tara na nga. Tara na, Boboy. Puntahan natin siya. Nagkukumahog sa paglabas ang magkapatid. Nag-aalala sila sa batang babae, lalo na't nag-iisa lamang ito sa labas. Hoy, bata! Bakit gumagala ka pa kahit gabi na? Tulungan niyo po ako. Mga kuya, ang mama nakin, hinabol siya ng mga aswang. Nasaan ba siya ngayon? Nandoon po sa liblib na gubat. Aba, bakit naman kayo pumunta sa liblib na gubat? Alam niyo naman delikado kapag gabi na, di ba? Maraming aswang ang gumagala. Hindi po namin alam mga kuya. Bagong lipat lang kami rito eh. Nangaso po kami ng mama ko. Pero hindi namin alam na delikado pala. Sana pala hindi na lang kami umalis. Kawawa naman ng batang ito. Kailangang mailigtas natin ang mama niya, Angelito. Oo nga, Boboy. Tara, puntahan natin sa gubat. Teka lang, Angelito. Kunin muna natin ang mahiwagang latigo at ang buntot ng pagi. Pati na rin ang makapangyarihang bato na ibinigay ni Lolo Isko. Nagmadaling kumilos ang magkapatid. Isinama nila sa loob ng bahay ang batang babae. Bata, dito ka lang muna sa loob ng bahay. Huwag kang lalabas hanggat hindi kami dumadating. Ililigtas namin ni Boboy ang mama mo. Sige po, bilisan niyo po. Baka napano na ang mama ko. Kawawa naman si mama kapag kinain siya ng aswang. Ayaw ko pong mawala si mama. Nandito na ang mga gamit, Angelito. Tara na, umalis na tayo. Sinarahan nila ng maigi ang pinto ng bahay upang hindi mapahamak ang batang babae. Bilisan mo, Angelito. Kailangan nating makarating agad sa gubat. Mabilis ang takbo ng dalawang bata. Hindi nila alintana ang mga sanga ng kahoy na sumasagi sa kanilang balat. Nang makarating sila sa gitna ng gubat, naratnan nila ang isang babae na nakahandusay sa lupa habang inaatake ito ng isang nilalang na kalahating aswang at kalahating baboy. Tara, Angelito. Sugod. Buong tapang na sinugod ng magkapatid ang nilalang. Hawak ni Boboy ang latigo at buntot ng pagi, samantalang nasa kamay naman ni Angelito ang mahiwagang bato. Lumikha ito ng liwanag at nanlaki ang mga mata ng nilalang. O ano, takot ka ba sa liwanag ng aking mahiwagang bato? Nanlisik ang mga mata ng nilalang. Makalipas ang ilang segundo, mabilis na lumundag ang nilalang at inatake nito si Boboy. Buwis buhay na lumaban ang bata,
Ngunit sa kasamaang palad, nadapa siya dahil sa nakausling ugat ng kahoy. Angelito, tulungan mo ako. Nahihirapan akong tumayo. Diyan ka lang muna. Boboy, ako na ang bahalang kumalaban sa demonyong ito. Itinapat ni Angelito sa mata ng aswang ang kanyang mahiwagang bato. Napapikit ang nilalang, bunsod ng mainit at nakasisilaw na liwanag. Tingnan lang natin kung makakalapit ka pa sa akin. Humanap ng paraan ang nilalang upang atakihin si Angelito. Ngunit nahihirapan itong lumapit sa bata. Kinuha ni Angelito ang latigong hawak ni Boboy at buong lakas na nakipaglaban. Hanggang sa umusok ang katawan ng nilalang at tuluyang nanghina. Naramdaman ni Angelito na mas lalo siyang lumalakas sa tuwing nakikipaglaban siya sa mga nilalang ng dilim. Latigo lang naman pala ang katapat mo. Muli niyang inundayan ng hampas ang nilalang, samantalang si Boboy naman ay pinipilit bumangon mula sa pagkadapa. Nang makabangon siya, tinulungan niya si Angelito sa pakikipaglaban hanggang sa tuluyan na ngang nanghina ang nilalang at bumagsak sa lupa. Patay na siya, Angelito. Buti nga sa kanya. Salbahe kasi siya. Matapos magtagumpay sa laban, agad nilang nilapitan ang babae na nakahandusay sa lupa. May sugat ito sa leeg at mga kalmot sa mukha. Buhay pa siya. Pumipitik pa ang pulso niya. Kung ganon, dalhin natin siya sa bahay. Makalipas ang ilang minuto, muling bumalik ang malay ng babae. Nagulat ito nang makita niya ang magkapatid. Wari bang natakot siya sa dalawa. Huwag po kayong matakot sa amin. Mabuting tao po kami. Nandito po kami para tulungan kayo. Salamat sa pagtulong sa akin. Teka, ang anak ko. Nandoon po siya sa bahay. Pumunta siya kanina para humingi ng tulong. Huwag po kayong mag-alala. Ligtas po ang anak ninyo. Laking tuwa ng babae nang malaman niyang ligtas ang kanyang anak. Inalalayan siya ni Boboy at Angelito palayo sa lugar na iyon. Doon na po muna tayo sa bahay magpalipas ng gabi. Delikado po kapag maglalakad pa kayo pa uwi sa inyo. Marami kasing mga aswang na paggala-gala. Isinama nila ang babae pa uwi sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan palapit sa tapat ng bahay, natanaw nila ang isang matandang lalaki na uugod-ugod. Tubig! Pahingi ng tubig! Mabigat ang pakiramdam ng magkapatid habang nakatingin sa kanila ang matanda. Ang mga mata nito ay nangungusap at nagmamakaawa. Nako, kawawa naman ng matandang yan. Nauuhaw siya. Kailangan niya ng tubig. Baka pwedeng bigyan niyo muna siya kahit isang baso lang. Hindi siya ordinaryong tao. Isa siyang mapagbalat kayong aswang. Huwag tayong magpalinlang sa kanya. Kinabahan ang babae matapos magsalita ni Angelito, samantalang ang matanda naman ay patuloy na lumapit sa kanila. Tubig! Pahingi ng tubig! Nauuhaw ako! Mas lalong naging alisto sina Boboy at Angelito nang makalapit sa kanila ang matanda. Biglang nagbago ang anyo nito. Naging baboy ang kalahati nitong katawan at ang kalahati naman ay naging aswang. Nagbabaga ang mga mata nito at ang mga pangil ay parang galit na galit. Sinasabi ko na nga ba, isa kang mapagbalat kayo. Labanan natin siya, Angelito. Huwag tayong magpapatalo. Muling nakipaglaban ang magkapatid laban sa nilalang. Nagsanib ang mga lakas ni Boboy at Angelito. Nagliyab ang muka ng nilalang nang itapat ni Angelito ang mahiwagang bato. Ngayon, mamamatay ka. Hindi ka na makakapambiktima pa. Tuluyang nanghina ang nilalang. Lumabas ang dila nito at tumulo ang laway. Hindi nagtagal, naputol din ang hininga nito. Patay na siya. Tapos na ang laban.
Nagkakamali ka, Boboy. Hindi pa ito ang katapusan ng laban. Marami pa tayong haharaping laban. Hanggat hindi na uubos ang mga nilalang ng dilim, hindi tayo titigil sa pagsugpo sa kanila. Poprotektahan natin ang baryong ito. Pagkatapos ng laban, pumasok na sila sa loob ng bahay. Ginamot nila ang sugat ng babae hanggang sa ito'y naghilom. Labis-labis ang pasasalamat ng mag-ina sa kabutihang ipinamalas ng magkapatid. Sa susunod, huwag na po kayong mangaso sa gubat dahil delikado po talaga rito. Oo nga, hindi ligtas dito, Manang. Mag-iingat po kayo, lalo na kapag kumakagat na ang dilim. Kinaumagahan, nagpaalam na ang mag-ina. Sa kabilang dako, nagpatuloy sina Boboy at Angelito sa pagbabantay ng kanilang baryo. Hindi sila napapagod na makipaglaban para maprotektahan ang mga tao. Humanga ang lahat sa kanilang kahusayan at katapangan. Bilang pagpapasalamat, nag-abot sila ng mga bigas at ulam kina Boboy at Angelito. At sa paglipas ng maraming taon, tuluyan nang naubos ang mga nilalang ng dilim na gumagambala sa kanilang baryo. Salamat sa inyo, Boboy at Angelito. Dahil sa inyong katapangan, nagkaroon ng kapayapaan ang ating baryo. Kahanga-hanga kayo. At dito na nga po nagtatapos ang magkapatid na Albularyo at Antingero. Para sa iba pang kwentong kababalaghan, huwag kalilimutang mag-like, subscribe at comment sa channel na ito. Pindutin na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa mga kwentong kababalaghan.